at kalayaan. Di nagtatanging pagbabahagi, kababaihan, batang babae, edukasyon at pagsasana. Lahat ng tao magkapantay, karapatan ng bawat tao, buong mundo, di respeto, kababaihan, batang babae, magkapantay ang pagbabahagi. Mekanismo ng institusyon sa media at komunikasyon, kapangyarihan, pagpapasya, pagpapahayag sa media, karapatan laban karahasan, iwas sa malong tunggalian, putulin ng kalapastangan, ipagtanggol karapatan kababaihan, karapatan ng bawat tao, buong mundo, di respeto, kababaihan, batang babae, magkapantay ang pagbabahagi, kababaihan, desisyon, liderato, kapangyarihan, mamumuno, buong mundo. Itaguyod natin ang karapatan, pagtao, pantay-pantay ang respeto, buong mundo. Kababaihan, desisyon, liderato, kapangyarihan, mamumuno, buong mundo. Itaguyod natin ang karapatan, pantao, pantay-pantay ang respeto, buong mundo. Pantay-pantay ang respeto, buong mundo. Pantay-pantay ang respeto, buong mundo.